Ano nga ba yung mga requirements kung sakaling mag-enroll kayo ng 1 RFID dito sa Easytrip online? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Meron dalawang RFID, yung Easytrip at yung AutoSweep. Kung sakaling mag-enroll kayo ng 1 RFID dito sa Easytrip, yung balanse ninyo mula sa AutoSweep ay matatransfer dito sa Easytrip after 3 working days. So, huwag kayong mag-alala na mawawala yung balanse ninyo. Instead, matatransfer ito once na ma-finalize na nga yung pag-enroll nyo dito. At gaano nga ba yun ma-activate? Ang sabi dito, yung proseso will be activated after 30 minutes. So, siguraduhin lang na valid yung email address at active ito, ibig sabihin na bubuksan ninyo para ma-receive ninyo yung confirmation mula sa Easytrip na din. At ano-ano nga ba yung mga proseso para dito o yung mga requirements? Dito sa website nila, pwede kang mag-enroll online. At kapag kinlik mo yan, punta ka lang dito sa 1 RFID, All Tollways RFID. Kapag kinlik itong select and proceed, makikita ninyo yung mga requirements. Dapat meron kayong active or valid na driver's license ID, maging yung sa vehicle certificate of registration ninyo. Yung OR, and deed of sale na rin kung hindi kayo yung registered owner nito. Kapag okay na, pwede nang i-click itong continue. At kailangan nyo na i-provide yung mga information na tinatanong dito, katulad ng account number, plate number, conduction number, email address, at verification code na din. Pwede nang mag-proceed by clicking this next na button. At kapag nga natapos nyo na yung buong proseso, hintayin na lang ang activation ng Easytrip. By the way, kung may question din kayo na may bayad ba ito, libre ang pag-register. At tinawin na lang din natin na hindi naman ito required. Itong enrollment na to ay optional lamang. Ibig sabihin, may kalayaan kayo na pwedeng gamitin yung Easytrip or AutoSweep na din. Pero kung gusto nyo nga combined na lang para hindi na kayo nalilito sa future, pwede na kayong mag-enroll. At katulad ng sabi natin kanina, ito yung mga requirements bago mag-proceed sa pag-enroll online. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!